Magandang araw po sa lahat. Ngayon po ay isi-share ko po sa inyo kung paano po ako magluto ng turon without using saging na saba. So bali ang gagamitin ko po ay ang saging na panghimagas. So bali ito pang mga kakailanganin natin. Dalawang saging or banana, sugar, oil, cinnamon, and also spring roll wrapper. So, bali, umpisa na po natin. Una po, ay hahaluin muna natin ang sugar at ang cinnamon. So, bali, maglalagay po ako ng 1 teaspoon ng cinnamon. Ayun po. Hahaluin lang natin sila. Ayan. Okay na po to. So, ngayon po, ay slice na po natin ang ating banana. So, bale, i-slice ko po siya diagonally for about half an inch thickness. Kasi gusto ko po medyo makapal ang hiwa. So, something like that. Ayun po, so bali babalutin na po natin ngayon ng saging. So una po, ay i-roll muna po natin ang ating saging dun sa mixture ng sugar and cinnamon na ginawa natin. So bali ilalagay lang po natin dyan sa gitna. And then another one. Yan. And then, another one. Ayan. Then, babalutin na po natin. So, kailangan, maigpit po ang pagkakabalot natin sa ating saging. And then, isisil ko lang po siya ng tubig. Ayan. So, ayan po. Let's na tayo. Then, isa pa ulit. Dip. Ayan, dalawa na lang sila. So, ayan. Roll. And then seal. Oh. So, ito na po ang nabalot natin na saging. So, bali lulutuin na po natin siya. Ayan, so lulutuin na po natin ngayon ang turon. Bale, iset nyo lang po yung stove sa medium heat para po hindi kaagad masunog yung wrapper. Okay, so lalagyan na po natin ng oil. Ayan, mainit na po ang ating oil. So ilalagay na po natin ang ating turon.
Ayan, after 2 to 3 minutes po, isi-flip over po natin yung ating saging para po yung kabila naman ang maluto. Ayun po, after 2 to 3 minutes, yung side naman po ang piprito natin. Ayan. Para po evenly cook sila, kaya ganyan po ang ginagawa ko. Ayan. Ayan, almost done na po. So, bali habang niluluto po natin siya, makikita po natin na nagka-caramelize na po yung sugar. Ayan, luto na po ang ating turon. Sarap. Ang bango. Grabe, naglalaway na ako. Ayan, ito na po ang ating finished product. Tara, merienda po tayo.